Good morning guys. So ayun, duwi tayo ngayon sa Loton. So may tapat lang siya ng Manila City Hall. Meron kasing schedule ngayon ng booster shot para sa lahat ng motorcycles and bicycle riders. So yung time check, 10:30 na ng umaga. So 5 kilometers away lang naman kami sa site. So hopefully mababa tayo sa kota. So let's go! So hindi na tayo sa may Loton. Ayan, so doon na lang. Basta tayo dito sa may underpass. Bigat pa naman ang bike ko. Ay. Saan yung start ng pila po? Saan po yung start ng pila? Ito lang po kailangan? Naka-screenshot na yan? Opo. So yun, nakapasok pa tayo. So, pang 82 ako. Tapos 100 na lang yung pwedeng bakunahan. Kaya sa AstraZeneca? Astra po, paparado lang po. Pas-grade kayo dun. Sa Astra po. Ano pong booster shot niyo? AstraZeneca. Ano? Ayun sir. Maghanap din tayo. Maghanap naman tayo ng partner dyan. Ano ba? Picture lang? Tignan lang po natin. QC. Ito ba? So yung kakatapos ko lang ng shot. Meron sila ditong free mask. After mo ng booster shot, meron siya ditong free face mask. So ito yung mga kada booth, iba-ibang brand ng vaccine yung pwede mong pilahan. So mostly yung mga dito is Pfizer, yung madaming pila talaga. So that is it for today guys. So yun, pahinga tayo saglit tapos uwi na rin. Thank you for watching.